Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Mary, call center agent dito sa Quezon City. Elementary pa lang, tambalanista na ako. Ngayong 26 years old na ako, kayo pa din ang paborito kong pakinggan sa araw-araw. Sumulat ako para magbahagi ng kwento. Baka sakaling kapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. Baka din meron kayong masasabi sa pinagdadaanan ko ngayon. Lumaki ako sa away ng mga magulang. Kaya nang iwan kami ng tatay at ipinagpalit sa babae niya, hindi na ako nagtaka. Solong anak ako pero hindi spoiled. Kung tutuusin, mahirap kapag nag-iisang anak kasi ikaw lang ang laging inuutusan. Paglaki mo naman, ikaw lang din ang aasahan. College pa lang ako pinaintindi na sa akin na ako ang mag-aahon sa amin sa kahirapan. Kaya naman pagka-graduate ko, dali-dali ako naghanap ng trabaho. Lahat ng responsibilidad napunta sa akin. Sa dami ng utang na kailangan bayaran, bills at iba pang gastusin, nahirapan akong pagkasyahin ang sweldo ko. Hindi ako nagreklamo kahit wala nang natitira sa akin. Tahimik kong tinatanggap ang masasakit na salita ni nanay dahil kahit ginagawa ko na ang lahat, para sa kanya, hindi pa sapat. Mabuti na lang dumating sa buhay ko si Adi. Mas matanda siya sa akin ng 12 years kaya mas mature mag-isip. Mabait at maalaga. Alam niya ang mga struggles ko sa pamilya pero never niya akong ginudge. Sa halip, nasa tabi ko siya through my ups and downs. Kapag may mabibigat akong pasanin sa buhay, pinapagaan niya ang mga bagay-bagay. 5 years na kami ni Adi at kitang-kita niya kung gaano ka-toxic ang relasyon namin ng nanay ko. Lagi kasi kaming nagtatalong mag-ina. Ang hirap na kasing lunukin ng masasakit na salita ni nanay dahil hindi ko na kayang mag-provide sa paraang inaasahan niya. Sa mga panahong ito, tinutulungan ako ni Adi financially at kahit minsan, hindi niya isinumbat ang mga pagtulong niya. Kailan lang nagtalo na naman kaming mag-ina sa harap ni Adi. Pinagsisisigawan at pinahiya kasi ako ni nanay sa harap ng boyfriend ko. Halos maiyak ako. Hindi napigilan ni Adi ang emosyon niya kaya habang umiiyak, napasagot siya sa nanay ko. Mahinahon niyang ipanaliwanag sa nanay ko na dapat nagmamahalan kaming mag-ina. Sinabi ni Adi na nasasaktan siya sa pagtrato ni nanay sa akin. Dahil sa nangyari, ramdam ko na galit si nanay kay Adi. Hindi man niya sabihin, alam ko na masama din ang loob ni Adi sa nanay. Masakit para sa akin na hindi sila magkasundo. Ako ang naipit sa gitna. Ipinaliwanag ko kay nanay na hindi ko kayang iwan si Adi dahil mahal ko. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Tambalan, kahit paano gumaan ang pakiramdam ko. Ang inyong tambalanista, Mary.
kamusta ka naman? So, ang concern dito ni Mari, partner, ay sugod na siya sa pagtatrabaho. Pagod na talaga siya. Hirap na talaga siya. And yung Cold War nila, or war Or yung war nila na ni Adi, yung jowa niya, si Mari at si Nanay. Oo, yun din. Bukod sa pagod na nga sa lahat ng gastos, ayaw din naman ng war. Ganyan. Siguro ganyan kasi talaga, affected talaga tayo kapag yung ka-war natin ay yung taong mahal natin. Kasi hindi naman tayo naapektuhan, 'di ba? Maapektuhan ka ng saglit kapag hindi mo naman masyadong kakilala yan or basher lang yan na hindi naman ikaw talaga kilala, ganon. Pero kapag yung nasa paligid mo, best friend mo, tatay mo, nanay mo, kapatid, yung talagang ka-close mo, kapag nagkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan, talagang may masakit at mahirap dalhin. Totoo. So yun na nga yung nangyayari ngayon. At yun na nga ang nangyayari ngayon, 'di ba? Pero hindi naman, lagi namin to sinasabi, hindi naman forever yan, 'di ba? Temporary yan, 'di ba? Pwedeng magbago ang sitwasyon, pwedeng magbago ang ihip ng hangin, 'di ba? Pwede at posible. Sa ngayon kasi, mainit pa talaga. Kapag ka mainit talaga, nakakayamot. Kahit anong sabihin, kahit anong gawin, nakakairita, nakaka-bad trip, 'di ba? Palamigin mo muna. Correct. Dadating din ng panahon na maayos din ang lahat. May dahilan ako, naniniwala ako, may dahilan kung bakit nangyayari sa inyo yan. May lessons na itinuturo, may mensahe si Lord kung bakit nyo pinagdadaanan yung ganyang klase ng sitwasyon. So true. Diba? Maaari sa ngayon hindi pa natin alam, pero isa lang yung pinaniniwalaan ko na kapag nandyan yung nanay at tatay mo, diba gaano man sila ka-toxic. Nanay at tatay mo sila? Yes, pagbalik-balik ta rin man natin ng mundo. Kung sa paningin natin toxic sila sa buhay natin, magulang pa rin natin yon. Oo. Meron, diba? Alam mo sa modernong panahon kasi, partner, sinasabi ng iba na parang pag toxic lumayo ka, gets naman natin yun. Diba parang wag nating, ano ba yung sinasabi ng ibang tao, parang wag nating i-normalize na kahit toxic, nandyan tayo sa toxic na household, let's say. Gets talaga natin yun. 'Di ba? Pero sana gets din natin na talagang magulang din natin sila. Oo, kahit anong mangyari, magulang pa rin natin yun. Pero maaari nakita lang natin is yung toxicity, 'di ba? Pero may anggulo ng pagiging magulang na mamahalin mo eh. May anggulo ng buhay ng nanay mo na matutuwa ka at ma-appreciate mo. Correct. At diba, siguro nakita mo lang ngayon yung negative part. Yung negative part, yung hindi na-appreciate, yung ganun. Pero hindi natin dinidisregard yung sinasabi na iba. I mean, if it's super toxic for you and ang kailangan mo talagang umalis mula sa sitwasyon na yan, hindi natin ginajudge, it's okay. Kasi syempre gusto mo at the end of the day, your own peace, 'di ba? Ganon. Ang sinasabi lang natin na yung parang kahit saan mo pagbali-balik ta rin, magulang mo siya. And alam mo ba, partner, na meron yung scientific explanation? Ayan na naman tayo sa scientific. Willing kami to listen. Ayan na naman po tayo sa siyensya sa likod ng may sitwasyong ito? Bakit kahit na yung mga anak natin, let's say, ako, partner, malaki na ako, matanda na ako, Sabi mo, 27 years old ka lang. Bawiin mo. Hello, natatandaan ako sa 28 years old. Huwag kang magsinungaling, 27. Huwag tayong sinungaling. 28 na ako. Ayan, 28. Medyo bata pa yun. At may 28 years, I would say na medyo matandaan na talaga ako. Okay, sige. Wag na nating i-deny ang age, 'di ba? Sa kwarentahin, bakit yung attachment ko sa nanay ko ganun pa din? Alam mo yung parang pag may sinabi siya, na apektuhan ako, yung parang kahit na I can make my own decision sa totoo lang, pero pag may sinabi siya tas parang pag hindi niya nagustuhan, kahit nakukontra ako kasi alam ko matanda na ako at kaya ko na yung sarili ko, merong part of me that's saying na nasasaktan yung nanay ko dahil doon. Parang ganyan. May mga ganon. Hindi affected. Kasi because scientifically, taray, itutuloy talaga kahit hindi sure. Kasi ang isang paniniwalaan namin yan. Hindi. Ang isang bata kasi kapag ipinanganak siya,
part of the cells of that child grows on the mother and it never leaves. Oo naman. Oo. So, may ano talaga meron siyang may blood, may meron DNA. Meron siyang gano'n na hindi naalis. So, parang kahit na matanda na siya, parang, di ba kaya sinasabi natin, huwag ka munang pumunta sa mot-mot kung hindi mo kaya maging magulang. Kasi hanggang pagtanda yan, magulang ka pa rin yan. Kasi nga, connected kayo. Meron kayong psychic link, scientific link, lahat ng klase ng link meron kasi nga galing ka sa kanya. 'Di ba? So part of the cells. Tsaka alam mo ba partner na ang baby pag nasa loob ng sinapupunan ng kanyang nanay, pinalalakas niya physically yung heart ng nanay niya. Meron siyang parang binabato na scientific. May binabatok siya scientific sa nanay niya para ma-strengthen yung heart niya. And that strengthening is not just physical. 'Di ba? Physical, oo, kasi talagang bug. Pinalalakas niya yung puso ng nanay niya. Pero sa totoo lang, figuratively also, emotionally, spiritually, pinalalakas niya yung puso ng nanay niya. So, ganun yung bond ng nanay dun sa anak. May special link may na mahirap ipaliwanag. Sa true. Between the mother and the child. Kaya affected si Mari. Kasi kahit nasabihin mong toxic yung nanay mo, naiinis ka, naiirita ka, nababad trip ka, pinaya ka sa harap ng jowa mo, di ba? Ba't mo kailangan sumulat sa tambalan? Di ba? Ano yun? Kasi nga, apektado ka. Kasi nga, konektado ka sa nanay mo. May ganon. Nasasaktan ka na nasasaktan siya. Ako gusto ko yun. Tama yun. Minsan dahil sa sobrang nasasaktan ng nanay mo kung yan yung ginagawa niya. At meron din ganon. At nakikita natin na yung negative. Na feeling natin biktima tayo sa sitwasyon. Correct. 'Di ba? Bata ako, lagi akong inuutusan. Nung lumaki ako lang yung source of whatever ng aking parents. Mag-isa lang ako lang yung aasahan. Alam mo, ganun naman talaga. Magkakapamilya tayo din yung magkakapit sa isa't isa. Sino pa ba? Sino pa ba? 'Di ba? Totoo yun. Kanino siya asa kay Alimbebang, 'di ba? I mean, hindi yung sinasabi natin na aasa as in bubuhayin or whatever. Pero kung may problema yung nanay at meron akong isang anak, hindi ba't sasabihin ko dun sa anak ko? Alam ka na maikwento ko ba dun sa tita niya? Diba? Alam paano pupunta ko lagi sa barangay hall? Kaya nga. Para magpabarangay ng nararamdaman ko. Diba? DSWD, DNR, diba? Hindi. Siyempre tayo. Tayo yung pamilya, no? Diba? And minsan maisip natin toxic to kasi negative yung binibigay sa atin. Pero pag iintindihin mo, may pinanggagalingan yung nanay mo eh. Masama yung loob niya, kailangan niya ng kausap. Correct. So, nagugutom siya. Kailangan niya ng pagkain, di ba? So, huwag nating mamasamain yun. Huwag natin sasabihin, napaka-toxic naman ng parents ko. Again, magulang natin yan. Pagbali-baligtarin natin ang mundo, nanay at tatay pa rin natin yan. Hindi. Tsaka yung sinabi ko kanina, connected kayo. Hindi kung toxic sila, toxic ka din. Ilang beses ko na tong sinabi. Kailan namunga ng langka ang santol? Diba? Wala. Ano yung English nun? The fruit is not far enough from the horse. From the horse ba? Pwede na rin. Basta ganon. Gets na namin from yun. the branch. Ganon. Diba? Pero totoo yung sinasabi ng mga matatanda, hindi mo maiintindihan ang damdamin ng isang magulang not until maging magulang ka na rin. Diba? Ganon yun eh. Nakikita lang natin na napaka-toxic naman ng parents ko kung ano-ano sinasabi. Sa akin na ako na lang lahat. Ganon. Diba? Pero diba? hindi mo binalikan yung mga panahon na hindi mo pa naiintindihan ang buhay eh. Yung pinadedi ka ng nanay mo, pinabinyagan ka ng nanay mo, dinamitan ka ng nanay mo. In other words, hindi ka pinabayaan ng mga magulang mo nung maliit ka pa at hindi mo na-acknowledge yun kasi wala ka pang muwang. Mangmang ka pa nun eh. Pero yung mga yung mga nega dyan, sasabihin, bakit obligasyon naman talaga nila yun totoo naman din. But they're also doing it out of love. Yes. At diba? dapat nung malaki tayo na marunong tayo na maka-appreciate, nakita natin yung value na yun. Ang mahirap sa atin, lumaki na tayo, hindi na natin na-gets yun. But not until such time na maging magulang ka na, maiintindihan mo, ito pala yung ginawa sa akin ng mga magulang ko nung maliit ako. At gagawin ko rin pala. Yes. Diba? And I'm doing it out of love. Yes. Remember, yung parents natin, they did not leave us when we were young. Hindi, tsaka minsan kasi may mga ganito silang katwiran, partner. Kasalanan ko ba na nagpakahirap sila, ganun. Gagawin ba nila?
Diba? Oh, wag Mag-iisip, ganon. pinasa na Wag ganon. tapakan. Kaya nagiging toxic lahat eh. Oo, kasi nga, ganyan ka ganun mag-isip. mag-isip, O, diba? Totoo naman. And they are doing whatever they are doing out of love. Out of love, yes. Kung nagiging toxic man sila, nasasaktan sila because they love you. Yes. Na wala lang silang ibang ginawa kundi mahalin ka. Kaya lang ang dating sa'yo, porque madami ka nang alam sa mundo, porque jumuwa ka na, diba? Ang dating sa'yo, toxic na. Totoo. Diba? Kaya ka nasasaktan, Marie. But again, ang kagandahan nito sa sitwasyon mo, Marie, diba? It is just temporary. May dahilan kung bakit mo pinagdadaanan. Yes, mali mo later on in life, di ba? Correct. Ma-realize mo yung value ng parents mo. At mali mo, ito na nga the fact na kunikwento-kwento mo sa May Wagang Burnay, meron 1, 2 tao, 2 milyong tao na gets yung point ng story mo at ng pinagsasabi ng tambalan, then your story has already served its purpose. Yes. Salamat sa iyo, Marie, for sharing your story with us. Maraming salamat sa pagtutok, mga kabisyo. Muli akong kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!